Treat or trick? Trick or treat? Trick or treat? Trick muna. Treat. Trick. Trick or treat. Trick muna. Trick or treat. Kaya say it again. Come here, come here. Say it to the camera. Trick or treat. Dali. Para bibigyan ikaw candy. They will give you candy if you say that. Dali. Oo. They will give you candy when you say that. Paano daw? Yo! Trick or treat. Are you ready? Okay, good night. Jump, jump, jump! Okay, where are you going? Saan ka daw pupunta? Trick or treat! Paano? Hubad mo na. Ay, tatay oh! Ay! Kasama ba to? Sama yan. Kailangan nakabihis yan. Dali. Bihis mo na dali. Ama na yung ice cream. Ama ko muna yung ice cream mo. Give you ice cream to me. Oh, taste it. Taste. Mommy. Sarap. What? What do you want? Oh. Mas maganda to. Oh, mas maganda to. Mas maganda to. Pangit. Palit ikaw nito damit. Dali, ganda. Oh, Dali. ganda nito tatay. Okay. Sabi, madami si Kia magsasabi, wow, ganda naman ni Kia. Asa yung pumpkin basket niya? Nandun ka. Sabihin nila, wow, ganda naman ni Kia. Tignan mo. Ay na, nagigilaw. Napakahirap bihisan. Nakita nyo guys. Ate mo kasi. Nakita nyo guys. Ang pangit daw. Marunong naman pangit. Nakakainis. Siyempre, maarte na. Kia! Ew, bush. Yan ang maganda. Maandar? Nadali niyo pa yun? Oo naman. Si Agnes siya eh. Si Agnes. Kasi si Despicable ni. Ba't may dalang laruan yun? May dalang laruan? Oo, may dala yung unicorn. Asa yung unicorn niya? Ito, meron dito. Ang so fluffy ang Oh. ay. Mas maganda yun. Mas mukhang unicorn Bring yung this. pony yan. Hindi naman unicorn yan eh. Fluffy, I'm gonna die! Ito. Kaya, siya unicorn. Parang kang proud mommy. Siyempre. Mga tingin ng proud mommy, oh. Yan na lang? Yun na lang. Si unicorn. May tali pa yun. Carla. Your costume is from Despicable Me. Look. Wow! Oo nga, no? Sige, natin. Wow! Should bring unicorn. That's not a unicorn, that's a pony. Oh. Kasi may tali yun eh. Ito walang tali. At least ano lang, tawag dito. Ikaw yan? Pwede na to. Para hindi ka ganong gaya. Diba? Kaya ka nga Uniqueness nga, uniqueness. Wow, ang ganda na baby. Ano pangalan nun? Love? Hi Agnes! Agnes from Despicable Me. Lipstick guys. What's that? Lipstick. Head and shoulder, knees and toes, head and shoulders, knees and toes. Oh, stand up now, stand up, Macy. Macy, your outfit, you stand up. Dali. Hop, hop. Running. Now it's stop. Come on, wala si Lola? No, Lola's not there. Mami na lang. Dapat lagyan sa sugat. O, mangingin ng candy, dali. Yan yung sa kanya, sa amin. Oo. Punong-puno na pala. Sino ba siya? Si Agnes yan. Agnes. It's so fluffy. Ang ganda. Ay, okay. Ako si Chucky. Wala na si Chucky. Tapos si Chucky. Ano ba? Sabi ng kaya. Kaya nga. Ano ka? Get
Get my Ay, oo, mas Agnes nga. picturean mo, tapos big gano'n. Kami yan. Wala pa. Ayun naman naman. Kasi pinakita mo. Ito na lang. Let's take a Punta ka muna ron. You bring this. You bring this. You bring this. Yan. Oh, ako na to. Kami tatay, dali, hingi tayong candy. Hingi tayong candy dun. Dali po kami candy. Oh, come on, let's go, let's go. Say hi. Hey, yo. Say Gertrude, say Gertrude. Come on. Dali. Go with tatay. Yay! Say trick or treat! Trick or treat! Kaya nga eh. Ang bilis mo gawa. Thank you. Happy Halloween! Thank you po! Ay, sila sa'yo. Meron. Oh, dito? Walang tao eh. Aircon sana. Walang tao. Ay, meron, nandito. Ayun, si ate ko. Trick or treat! Wow! Thank you, ate. Wow! Oo, nasa taas nga. Kay Jay naman ni Kiye. Kanina na pa na yung trick or treat sa bahay eh. Ayan dito, oh. Ay, go. Yung trick or treat. Say trick or treat. Say trick or treat. What did you say? Sarap dito. Yeah! Ang dami. Yay! Wow! Meron din ba doon? Sabi ko na dapat pumunta tayo. Ayaw niya eh. Yung maambun kasi. Dami na! Madami salin mo na yan doon. Tapos, magpuna kasi kami eh. Costume po. Meron din. Wow! Kain agad ikaw? Sarap! Tingin? Messi? Look! Yun na yun, eh! Sinayang mo pa yung damit ko, Bin. Wow! Oh, pakita mo yung candy mo kay daddy. Pakita mo. Oh. Dami mo po kayo. Sobrang daming chocolate. Di pa ubos si Jelly Ace. Nagbukas agad ng isa. Tikim-tikim lang. Tapos lipat ulit. Gawa. Nyamoran. Ay, oh, dinala. Ganyan nga sa sobrang dami nga ng candy. Hindi pa ubos yung isa. Tumatalo na sa isa. Cheers! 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 Rap! Pakita mo sa kanila yung pinagayahan natin kay Gia. Hindi pa nila kita eh. Wow! Search mo nga yung karakter niya. Ito, oh. Papakita ko. Kilala niyo ba si Kia? Sino siya? Sino yung karakter niya? Ay guys, may nag-trick or treat! Look! Here, come here, my fairy tale! Come on! Fairy tale and baby Batman! Hi! Trick or treat! Wow! Yay! Thank you guys! Oh, say bye-bye to the babies! Say bye-bye to them! Wow! Baby Batman, oh!
Yung. Ito si Kia guys, oh. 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 Agnes. Agnes! Yeah, dami mo ng candy ha. Full energy na naman ikaw mamaya. Wow! Chick! Happy Halloween, Doc! Oh, check up daw, check up. Thank you po. Thank you po. Say bye-bye, Kia! Say bye-bye! Pokemon, Pikachu! Bye-bye, Pikachu! Kami candy ni Kia! Kanino galing yan, Nia? Kanino galing yan? Kanino galing yan? Bukit yun, Dad? Open! Open lang! Daddy. Mama, kuha mo na tubig. Oo! Get ako, get. Tabi mo daw dyan, Mi. Mag-Dutch milk siya eh. Okay. Ano? Ayun na. Ito na, ito na. Open? Open na. Ayun para sa mami. Ayun sa mami mo, Git. What will you say? What will you say? What will you say? How about this one? You want to open this? This one na lang. Ay! Pangit! Pengi si tatay yan, pengi. Can I have some? Thank you. One more. One more. Thank you. Hoy! Uwi ka na? Ha? Uwi ka na? Uwi ka na? Grabe ka naman. Sa tapos mo na mamakakuha ng candy. Uwi ka na? Gusto ko nun. Lagay natin sa harap ng tubigan. Yung ano ba? Helmet na, linisan ng helmet. Tignan mo sobrang usok. Hello? Hello? Hello, nag-sample na. Sama si Kia, sama mo naman. Eh, kasi nasa. Tinag. Tinagaw na. Tinagaw. Yeah, kiss mo. Kiss mo na. Hey! Wait, ano yun? Nalagay mo yan sa basket. Bye-bye. Bye-bye! Bye! Ay, naiiya. Naiiya si P. Maambon na, wala tayong payong.